good morning. Time check, it's 8:47 and we're still on our way to Puerto del Sur. At maulan siya. Hi guys, so papasok na kami ng Pangasinan and ito na yung checkpoint. Sa Bolinao po. Bolinao po sir. Opo. Thank you. Prince Juan. Nagawa sa akin ito, ayaw papasukin. Next! Sasama ko to sa video. Isa! Date, malilate na tayo. Matan. Hey! Karumi na yung slippers ko.